fam, that's what they call me. I promise that you... Hi mga peeps! Welcome back na naman sa aking channel. Well, day off ko na naman. Bali yung kasama ko yung Habibi ko. For the first time, kasama ko siyang mag-vlog. Actually, ayaw niya talaga yung mga ganyan-ganyan, yung mga video-video kasi mahiyain. So, nagyaya siya kasi natatakam siya dun sa sushi. So, pumunta kami ngayon dito sa Jofair. Unlimited sushi yun. Bala ko na rin siyang i-challenge. Alam ko nang matatalo ko dito kasi kumain kasi ako ng donut sa bahay bago kami umalis. So, ayun, i-challenge ko pa rin siya para lang makakain siya ng marami. So, ayun, let's go guys, samahan niyo na kami. Medyo nauna na siya doon kasi bibili daw siya ng water kasi naiinitan siya. Alam niyo yung papasok na yung winter pero ang init pa rin, grabe. Ayun, pinagpapawisan ako kahit nakabukas yung AC. So, ayun guys, samahan niyo kami. Sino to? Bumalik kami ngayon kasi gusto niya doon kumain ng sushi. So, but this time, meron akong challenge. I have challenge for you, Mahana. So, this is the first plate. So, we call this mukbang. You know what's the meaning of mukbang? No. Onion soup. What? Onion soup. Mukbang! I have challenge for you. First, my God, ang hirap kasi mag-English eh. Ganito muna guys. Bali, titignan ko muna kung sinong mananalo sa amin. Kung sinong makakarami ng sushi. Actually guys, nauna na siya eh. So, naka-isang plate na siya. So, counted na yan. So, bali, ito na yun guys. So, yan, nakikita niya yan. So, ito yung first plate ko. This one. So, dapat isang subo siya. Sushi box. This is your second plate? Yeah. I will go to the third. So, kailangan kasi guys, medyo dahan-dahan para makarami ako dito. What's the rice soup? What's that? Soup. Fish soup. I'm gonna try this one. This is my second plate. Actually guys, yung mga mukbang. Honestly, I don't know how to use this. But I will use my. So, okay. Hindi daw siya marunong gumamit yan. So, hindi, kakamay na lang siya. Okay. Actually guys, siya nga pala. Karamihan mga nag-mumukbang sushi is 100 pieces, 200 pieces, gano'n, no? So, eto, iba naman. Makakailang plate kami dito kasi ano siya eh, unlimited siya eh. So, yun yung challenge dito kung sino yung mas makakarami sa aming kumain ng sushi. Pero alam ko matatalo ako rito kasi sino to? kumain na ako sa bahay. Sino to? Tapos siya hindi pa. 12 seconds later.
Perfect. This is my third one. Siya nga pala yung nagbabantay This dito. chef, huh? Kabayan yan, mga For guys. one. A few inches later. So medyo nagpahinga lang muna kami ng mga 3 minutes lang ata. 3 or 5 minutes. So game na naman siya. What is 3 minutes? What is not 3 minutes? Okay. We start now. Judy someone. You don't like the crispy? Okay. Guys, medyo nabubusog pa ako. So, maya-maya na. Kayaan ko muna siyang kumain. Number 10. At this, I have problem. You see that from this side. You don't need to use that. Man. Just say we'll try one time, no? That's the problem. And this is the challenge also. You should use these chopsticks while you're eating. Of course, no, it's traditional. It's what traditional. Busog pa ako. What about this Soup. Mississippi? I don't know. You like it, ah? Beef. What are you doing? I think this one is very good. You're eating. Put some kikon. No? Kikon. No, enough. I look like Kikimon or Kimon. Pokemon. Oh. 12. 12? Arigato. Arigato. Done? Thank you. So yun guys, ayaw na daw niya. Nabusog na siya. Are you sure? Of course. Minimum one customer has 8 plates. Hey. If they're hungry, maximum until 12. But the Yeah, you cannot more than 12. No, more than 12. You are not normal. You are normal. Yeah. There is something wrong. 8 is Yeah. more than that. 12 seconds later. So yun guys, bali natapos na kami. 12 plates guys. Nakarami siya. Alam ko naman una ako na yung matatalo. Kasi kumain nga ako ng donut sa bahay. Show them. Wait! So ayun guys. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ito yung sa akin guys. May natira pang isa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayun. So, ako yung natalo. Bali, ako yung manlilibre ng kape. Diyan sa may Karibu. So, ayun guys. Ayun, ulitin ko lang. Matatagpuan nyo tong Hakisushi Sushi dito sa tawagin namin na Fair Alley. So, guys, na kayo dito guys. Masarap yung sushi nila. Promise. Lagi kami pupunta rito. So, ayun guys. Ate, maraming salamat. Thank you. Just say hi. How are you? So ayun guys, bali nandito kami sa Karibu. Sino to? Masakit na sana Ako ba? na yung nanlibre sa kanya ng kape. Order lang siya na espresso. Ayun guys, di na nagtatapos yung aking video.
Maraming salamat ulit sa mga nanood. At ayun nga, siya yung nanalo. Grabe, sobrang busog ako. Masakit. Masakit. What? Stomach. Stomach in Tagalog. What? Buhog. Buhog. What? Stomach what in Tagalog? Tiyan. Saan masakit? Masakit ang tiyan. Masakit ang tiyan ang dana. So, Spicy. see you guys. Maraming salamat. Give you my heart.